Bakit pa ika-ika ito? Anong oras na? Alas 12 na, October 13. Anong oras? 11:05. 11:05 na. October 13, 11:05. Hirap maglakad. Bye-bye. Mamaya, balikan natin siya. Pretty ko, te. Ilang buwan mo na sakit simula sa tuhod mo? Isang buwan. Kahit anong tingin ng medisina, hindi makita? X-ray, ultrasound, X-ray? Inano na nga lahat eh. Inano na ng anak ko. O ano yung general check-up na, wala. Ano daw, sanghina, ba't hindi ka nakakalakad? Wala mong vitamins yung doktor kung di binigyan na akong pain reliever at saka vitamin sa ugat. Pag uminom ka, gumagana. Pag pain reliever, Nakakalakad. pag pain reliever, naibsan yung sakit. Pag nawala, balik na naman, ganyan. 1 month na. Oo, ganyan. Tingnan natin. Okay, sana makalakad ka na. Okay na? Amen! Paspas! Lahat eh! Handa mo tayo gabi ngayon. October 13 ngayon, 2023. 11:05 na. 11:10 na. Paspasin mo. Lahat. Tignan na. Aba, yung gamang paa niya, oh. Maniniwala ka ba makakalakad ka ngayon? O, di paspasin mo yung mga elemento na yan. Pinutol-putol nyo kasi mga puno, kaya nag-aalis yung mga engkanto. Okay. Ayaw yung sa engkanto, kapipilitan akong sugatan to para bumitaw lang. Patitod, patiblatang. Tingnan natin kung makakalakad siya. Magpasalamat kay Papa Jesus, sabi mo in Jesus' name. Mama. Paspas. Boss. Tingala. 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 Hinto mo yung kamay mo. Ha? Sabi mo amin. Dilat na mata. Sabi mo amin. Sige, inom tubig. Ayaw kumitig. Marunong. Apat na masamang elementong nagalit sa inyo. Nasa ilang mga maligno yun. Mga maligno elemento yun, ting. Kaya nga hindi niya pinapalakad eh. Tingnan nga natin kung makakalakad ka pero hindi antay mo yung sinyas ko ha. Yung pera o yung bulsa? Hindi po, yung bigat ng paa ko. Sige. Okay na. Kaya na tumayo? Opo. Sige. Siya na po ang manggagamot ngayon, July 13 po, 2023. Ang pasyente niya po ay hindi naglalakad kanina, hirap na hirap. Ngayon masusubukan namin dahil 4 na elemento ang nasa loob ng bahay nila, pinagpuputol ang puno, kailangan putulin kasi para gawin yung bahay. Tama ba, bahay? Opo. Ano ba yung binili niyo yung lupa? Binili po, tapos may mga mangga dyan, pinutol ng biyanan ko, matagal na, ilang taon na. Tapos yung sa likod namin, may puno din ng langka, pinutol din ng namin, ng kapitbahay. Tapos, dati nakakita akong may malaking taong dumaan. Sa puno na langka. Opo, dyan sa bahay din namin mismo. Tapos, yung sabi ng kaibigan, Ano? sabi ng kaibigan ko, kasi nung ako nakatulog na higa dun sa may sabi ng kaibigan ko, inagawan ko daw siya ng pwesto. Kung anong sinabi niya ako, yun din yung sinabi ng kaibigan ko. Eh, sabi ko, tulungan mo ako na magpagamot ako kasi hindi talaga ako magaling sa doktor. Sige na, huwag ka nang mayak. Sige, tingnan natin. Try. Lakad. Tulungan mo na siya. Tayo. Pukpukan pa. Kaya naman po, Ha? kaya ko na po. Ay, kaya mo na. O, palakpak. Hindi pa yan nakakalakad, ha? Lakad. Ano muna yung ano mo? Ayan. Ay, kanina, paano siya maglakad? Labas ang pet. Paano ba yan? Paano? Paano? Ganyan. Ngayon, tingnan natin kung magaganyan ka, te. Kayo na, ang lahat ng manonood dito, nasa kanila na kung anong iisipin nila. Sa mukha naman yan, mukhang hindi nagbibiro. Sige, lakad. Damsay muna. Tandahan lang. Ano pinagkiba? Naibsan na po yung sakit at saka yung bigat ng paa ko na sige. parang bato. Sige, lakad. Hindi ba, hindi mo siya kilala? Tagasang kayo? Bulacan. Tagasang kanay? Bulacan. Manggagamot yan si nanay, maghihilot. Yan, taga Bulacan yan. Ito naman, taga Pampanga lang ito. Anong pinagkaiba? Lakad, in Jesus' name. Mag-alas 12 na ate. October 24. Ay, October 13. Diretso ate. Natutuwa ako ate.
Natutuwa ako kasi Ano pinagkaibat eh? okay na yung lakad mo. Ano na? Akala ko may sakit siyang lumbar. Kasi impit niya nakaganon pang naglalakad para kang penguin. Kasi po, ang bigat ng dito ko, parang bato talaga. Nagalit yung mga elemento sa inyo, te. Pinagpuputulan nyo sila ng bahay, te. Nagalit yung mga engkanto. Pinaka po kami ng putol, yung ibang tao. Eh, sa inyo nakatira eh. Dapat pinagbawalan nyo. Baka kayo nagutos. Hindi naman Hindi rin. po. Nakatira lang kami dyan. Eh, ano magagawa ko kung ano sinabi ni Papa Jesus? Yun lang naman ang sinasabi ko. Elemento talaga, mga maligno. Nakita ko sa kanya yung puno eh, sa malapit sa bahay nyo eh. Diyan sa may langka. Langka dun sa likod. Yan na lang yung buhay doon kaya kan Langka sa likod. Yun Tapos na. yung din sa may pinto namin. Oh, hindi ka ba masaya? Nakalakad ka na. Masaya na po. Paano ka ba maglakad kanina? Ayoko naman kaya. O, Lida, paano siya maglakad kanina? Ay, kay Sir Ray ako. Paano ba? Ito po. Masakit po. Okay na, huwag ka na umiyak. Oh, masaya lang po kami kasi kahit patapos na kami maggamot, eto na yung huli, binigyan pa rin ng pagkakataon ni Kristo. October 13 po ngayon, 2023, 11:30. 11:30 p.m. Paalam na! Ako yung nabablog. Nagbablog ako yung nabablog. Ano ba yung vlog mo? Ano yung vlog mo? Nagluluto. O di follow mo ako, sa'yo na to, Facebook. Follow, like, and share. Nakalakad na ako. Oy, thank you. Oh, bye-bye. Oh, maya. Okay.